back sa ating bahay. Ang ating kwarto sa taas ay i-vinyl. So, nag-vinyl na kami. Wait, natin si Kuya. Okay, sinawala kami ng tubig. So, we will have it fixed. Wait lang. Fix sa labas kasi wala pa kami. Nag-aayos na sa loob. I'll show you yung binili namin vinyl. Wait. Hey guys! House update! Andito ako ngayon sa kwarto because the men are doing the dirty work ngayon para sa ating flooring. Tatapusin na yung tiles sa baba. At ako naman, papahinga. At another thing, bumili na rin kami ng vinyl for the second floor. At mahal siya dahil. Okay, mga 106.75 ata ang isang strip. So, kailangan namin ng 94 strips. So, aabot siya ng 10,000 second floor pa lang yun. So, if you're thinking of using vinyl, medyo harder na tayo, no? Kaya mo na. If you're thinking of using vinyl sa inyong flooring, mas mahal siya sa tiles. So, if yun nga, ang magiging maganda siya. Mas maganda siya kasi sa tiles because it looks really, posh. Pero, mas malaking budget ang kakailanganin ninyo if you will be using vinyl for your flooring. So, saan kami bumili? Sa Wilcon again because mas yun ang pinakamalapit na hardware dito na merong maraming huge supplies ng mga flooring and tiles. Hopefully, today ay matapos namin ang lahat ng mga gagawin namin because we won't be going on an overnight stay. Hindi kami mag-overnight today kasi yung hire namin si Kuya Tonton po that will work sa aming tiles ay available lang ng isang araw. So, we only have to stay here ng isang buong araw. So, where am I? Look, bumili kami nitong super thick na bed. Ang cute nito. So, nandito ako sa labag. Medyo mga ganito siya kakapal. I love this cushion compared to that other cushion na binili ko din. This one was like 1, 2, buy 1, take 1 yung dalawang yan. Ang nipis! Nipis, sobra. At if you will be using that at may scolio ka katulad ko, ang sakit sa likod. So, no, I don't recommend that. Pero ito, I recommend this a lot. So, galing to sa, yan siya, so, parang single lang siya na sofa bed. Galing to sa Shopwise. I bought this sa Shopwise 1.8 or 1.5. Ganun, halos lang din yung presyo, pero mas better yung quality. Ayun. So, I'll give you guys an update later on. Ipakita ko sa inyo yung progress nila. And yeah, I'll see you later. Yay! The vinyl is on! Ta-da! Here we go. Update. So, ating floor. It's not real brown. Okay. Ganyan siya. Looking good. Teka. Yun. That's it. Hala, may mga orbs. Just checking. Yan. Done. Pero hindi pa completely. Yan. We will go home na din. And I'll just update you soon.